Hello po, ako po si Daniel. Welcome po sa aking CSS tutorial Tagalog version. Ang gagawin po natin ngayon is all about width and height. Okay? So ano po ba itong width and height? Pag sinabi po natin width sa Tagalog, yun po yung lapad. Okay? Yung height naman, yun po yung taas. So maglalagay po ako dito sa paragraph, lalagyan ko po siya ng width. Okay. Maglalagay po ako ng 500 pixel width. Okay. And save. So ito po yung last activity natin. Okay. So pag nirefresh ko po yan, mangyayari, ang mga paragraph, magkakaroon sila ng width na 500 pixel. Okay? So, by default, pag walang width, yung paragraph, automatic is mag-fit siya sa size ng inyong browser. Okay? Yung height naman is, tignan natin, mapapansin nyo, pag walang height, naka-fit din yung mga text, okay, o yung laman, okay. Kapag nag-set tayo ng height, for example, height, GHD, okay, lalagyan natin ng 700 pixel, okay, save. Okay. Refresh. Okay. So, ito yung mangyayari. Okay. Ayun. Meron siyang height. Okay. Yung taas niya, mapapansin nyo, yung dalawang paragraph, meron siyang taas na 700 pixel. Pag wala ito, automatic, nag-fit yung content. Or for example naman, naglagay tayo ng maliit na height. Okay? Save. Okay? Refresh. Yun. Ang nangyari dito is, yung text is nag-overlap. Okay? Lumampas siya. Kasi, nag-specify tayo ng height dito na yung paragraph, yung container ng paragraph is 100 pixel lang. Gawin natin yung width naman. Okay, gawin natin 100 pixel din. Okay. Save. Okay, refresh. So, ito yung mangyayari. Okay. Okay. So, yung width, hindi siya nag-overlap kasi nakasama yung laman niya, yung height lang, okay? So, thank you sa panonood. Hanggang dito na muna tayo. Maraming salamat.